Talagang bata ka, o. Ah! Hindi ka na magsawa sa trouble. Ikaw na, Teban. Hindi naman ako yung pag-away. Iniligtas ko lang si Don Manolo. Ganon din yun. Pakikipag-away din yun, eh. Mas matindi nga yung pinasok mo, eh. Isa ko sa custom broker si Don Manolo. Kung hindi ko ba kakilala yun, eh. Bakit ako makikialam? Basta sa susunod, huwag ka nang papasok sa anumang gulo. Delikado. Hello? Hello? Hinihintay mo ang tawag ng mga bata mo para ibalita sa iyong patay na mo, no? Ang mga hayop na katulad mo ang dapat mawala sa mundo. Pangalawang beses mong ginagawa sa akin to, Lorenzo. Ano ba pinagsasabi mo? Wala akong... Wala kang nalalaman? Ang ibig mo sabihin ay kumikilos sa mga tauhan mo nang hindi mo inuutos? Pare-pareha mo yung mga gago. Bago ako mamatay, ako muna magbabaon sa'yo sa hukay. Papalilis si Don Manolo! Dinay mo! Tapos nagpagulong-gulong kami sa lupa! Tapos nagulat yung killer! Dinay mo rin! Nagpagagaw kami sa baril! Eh, ang laki-laki! Inutak ako! Inangat ko! Binigyan ko ng apaka! Pa! Tapos, dalawa sa paka! Pa! Pa! Tapos, walang yaka! Pagkalaki-laki talaga! Inangat ko ulit! Tapos, walang yaka! Binigyan ko isang paikik! Pa! Tapos, nakita ko! May demonyo sa likod! Bahaba buhok! Papalalin ako! Hindilaga ko! Malaki ka lang eh! Ang yabang-yabang mo ah! Pagkuha ka lang dito! Nag-ahari-harihan ka na! Eh, lawyer! May pinagdabalaan ka! Eh, bakit? Sinabi ko ba? Ito ang tandaan mo ah! Kilalanin mo ko! Pagbilangahan ng sabon. Dito ah! Alisin! Ay! Ano mo?
tagay. Oh. Aray ko. Bastos ka. Bastos daw ako. Pasalamat ka. Bastos ako. Kung naging espada ko, tuhog ka na ngayon. Olo, pwede ka ba mamaya? Ano ka ba? Titiwan mo siya! Bastos! Ano ka ba? Kaya mo, babae! Ako harapin mo! Ako harapin mo! Titiwan niyo ako! Ano ka? Sinapok. Si Glenda, oh. Binabastos. Tara. Bitiwan mo nga ako! Kapag ang babae hindi pumalag, sa'yo. Pero kung papalag, alam mo na. Ah, ganun ba? Sige! Yung pangat mo! Gago! Tama na, Dario! Dario, sorry na oh. Nagbibiro lang naman po kami. Sige na, mag-sorry ka na. Oo. Glenda, sorry na oh. Sa akin hindi ka magsasorry? Ako inupaka mo! Ay, yabang mo kasi. Itong tatandaan nyo. Huwag na huwag nyong pangarapin na maging siga sa lugar natin. Opo. Sige na, sipat na. Oh, salamat, Dario. Ay, tatu. Ay, yabang nyo, puro naman kami rayong ma. Hindi pa ako nakakagante! Salamat ha, nasaktan ka ba? Ayos lang yun. Ikaw naman kasi, ang hilig mo magsuot ng maiksi. Eh alam mo naman dito sa lugar natin, maraming manyakis. Siya nga pala, tanghali na, papasok pa kami. Tara! Dario! Wait, huwag ka naman eh. Galing mo talaga. Parang ako ah. Ay, yabang talaga nito. Tama ka na nga. Dario! Mabuti na padaan ka. Bakit tuwaling si Mang? Si Mang Tonyo mo. Isang linggo nang may sakit. Kapos kami sa pambili ng gamot. Salamat, Dario. Aling si Mang? Sabihin niyo naman kay Mang Tonyo, tigilan na niya yung paninigarilyo. Matigas ang ulo nun. Mabuti kung ikaw ang magsasabi. Makikinig siya sa'yo. Salamat uli, Dario. Sino ba tapag dyan? Labas! Tulumi! Alam! Huwag kang lalapit, Dario! Papatay kita! Ano ba problema, Tulumi? Sobra lang kasi asawa ko eh. Lahat ng sweldo ko, binibigay ko sa kanya. Pinaghahanap pa ako. Naubusan pa ako ng pagkain. Sobra na eh. Tulumi, ang problema sa bahay, sa loob lamang ng bahay pinag-uusapan. Yang galit mo ngayon, sa kasambahay mo, huwag ka namang damay ng iba. Paano kung makapatay ka? Saan ka pupunta? Pasensya ka na, Dario. Nagdinim lang kasi ang paningin ko eh. Sige na, umuwi ka na. Pag-usapan nyo na yan ang misis mo. Salamat. Talagang pinaghahandaan ko ang tournament na ito. Malapit na, di ba? Oo nga. Isa pa, mataas ang expectation sa'yo ng lahat. Lalong-lalo na ng instructor natin. Sana manalo ako, no? Isang malaking tinik sa lalamunan ko. Ang Don Manolong yun. Alam niyo yun? Ang lahat ng koneksyon ko sa Hong Kong
at Colombia ay hinarang ng tupang ngayon. Milyon-milyon sa lapya nawawala sa akin. Palpak na naman kayo, ah! Boss, kung walang nakialam sa amin, dapat tigbak na itong manulong yon. Dapat patayin ang tarantadong yon. Kaya sa susunod, sisiguraduhin nyo ang pagpatay sa kanya. Anong ibig sabihin nito? Bilib na ako sa'yo. Pwedeng-pwede ka na, Carlo. Matindi ka sumipa. Nagdoble tingin ko. Gusto lang patunayan ng lolo mo kung gaano ka kagaling sa karate. Okay ba, Don Manolo? Takas ang kamay ko. Aligayo. Lasing ka na eh. Hindi mo na alam ang ginagawa mo. Yung ba ako nakikilala, ha? Bakit? Sino ka ba? Sa presinto, hinuli kami ng mga pulis. Puntahan mo na ako rito. Ano naman katarantaduan ang ginawa mo? Pa, dito na ako magpapaliwanag. Basta pumunta ka na dito. Ayan na pa pa, oh. Sarge. Good evening, ho. Anong kalokohan na naman ang ginawa ng anak ko? Ang gulo po sa club, Don Manolo. Sarge, kung sinong complainant, pwede ba ako na lang aayos? Oh, Don Manolo. Brano, lagot ka na naman. Thank you. Tatang, salamat ah.
Oh, tayo na. Kailan ka matitigil sa kawalangyan mo? Wala kang binigay sa akin kundi kahiyan at sama ng loob. Ipinagtanggol ko lang ang sarili ko, Papa. Kailan ka kaya magbabago, Brando? Glenda, ito na yung tubig mo. Salamat, ha. Kasya na siguro sa'yo yan. O paano? Tanghali na. Baka malito ako sa trabaho. Teka. Masyado ko naman nagmamadali. Dario! Tanghali na! Stall po talaga itong matatanda ito. Ano ba? Huwag mo silang pansinin. Pauli na tayo! Ano ba? Tanghali na tayo! Ano kaya ginagawa ng taong yun? Sabi sa atin, mag-iigib lang siya. Dario! Dario, ano ba? Tanghali na! Andiyan na. Mahuhuli tayo niya eh! Bilisan mo! Baka nag-aalmusal. Eh, ka-aalmusal lang natin eh! Dario! Bakit? Sa susunod na lang. Marami pa naman pagkakataon eh. Nakinis ka naman oh. Dario, ano ba? Takali na! Andiyan na! Sige na. Mahuhuli na tayo, ano ba? Oo na! Sige. Paligo na nga. Dali mo naman! Ang bagal-bagal mo eh! Sige nga. Oh. Oh, sabi kayo na! Eh. Nag-almusal eh. Eh bakit bukas ang siper? Kibuga na! Kibuga na! Dario, huli ka na! Ano ba? Hindi ka ba nagugutom? Ang salap. Hmm, habang wa. O, Meng. Palit tayo ng baon. Bakit? Ano ulam? Manok. Eh. Sige, sige. Manok pala eh. My favorite. Ang bait talaga ng taong ito. Akala ko ba, manok? O bakit? Ano ba tingin mo dyan? Eh, parang manok to eh. O di manok din. Ah, hindi na kayo nagkasundo. Eh, magulang to eh. Sandali lang. Alam na alam ko na kapag tumatahim ka ng ganyan at sa malayo ka nakatanaw, naaalala mo na naman ang nawawala mong kapatid, ano? Pati ng pagkamatay ng iyong ama at ng kanyang pangalawang asawa. Kalimutan mo na yun. Kung talaga ako, pwede ba naman yung makakalimutan ka agad yun? Ikitang-kita niya pangyayari. O ikaw ba? Pag nawala yung kapatid mo, hindi mo hanapin? Dario, pinatatawag ka ni Don Manolo.
Bakit daw? Basta pinatatawag ka, may mahalagang sasabihin sa'yo. Ganun ba? Tanggapin mo nito, Dario. Konting halaga lang yan. At hindi ka bayaran yan sa utang na loob sa ginawa mo pagliligtas sa akin. Kung hindi dahil sa ginawa mo, siguro eh, tapos na ang lamay ko sa mga oras na ito. At dahil sa kabubuhan ng mga tauhan ko, pinasukan na ako ng impakto. Hindi pa nila namamalayan. Siguro naman ho, kahit sino malagay sa katayuan nyo, sa ganong pagkakataon eh, ganon din po ang gagawin ko. Bueno, bilang pasasalamat, ay welcome na welcome ka sa akin. Kailangan ko ng isang bodyguard na katulad mo. Ano, papayag ka ba? Pag-iisipan ko, Don Manolo. Marami pong salamat. Hayaan nyo, pag nagbago isip ko, pupuntahan ko po kayo. Aasahan ko yan, Dario. Opo, Don Manolo. Boss, mawalang galang na ho. Bawal na ho kasi sa inyo pumasok dito eh. Bakit? Sino may sabi? Tutusun ng management. Ah, ganun ba? Sige. Ikaw na naman. Ang kulit mo rin, ano? Ilang beses ko bang sasabihin sa'yo na hindi kita gusto? Uulitin ko uli. Wala akong gusto sa'yo. Naiintindihan mo ba ako? Eh, gusto naman kita. Ano ba? Bitiwan mo ako! Bakit? Ito ba pinagmamalaki mo, ha? Walang makikialam, ha? Ay! Thank you.
Lampa naman pala itong amo nyo eh. Iuwi nyo na. Tama na, Iha. Marami ka nang nainom. Wala akong makitang dahilan kung bakit ka nagkakaganyan. 20 taon, Sonia. 20 taon ka nagsasakripisyo ng ganyan. Sa hindi ko maintindihan dahilan. Sa isang katulad mo, hindi nga nakapagtataka kung bakit hindi mo makita o maintindihan ang kadahilanan kung bakit ako nagkakaganito. At pilit kang nagbubulag-bulagan o nagbibingi-bingihan sa katotohanan. Ano pa bang katotohanan ang hinahanap mo? Ang anak ko. Ang tunay kong anak, Papa. Yun ang katotohanan ang hinahanap ko. Yan naman ba pagtatalunan natin? Hanggat hindi mo inaamin ang kasalanan mo, pare-pareho tayong hindi matatahimik. Hibang ka, Sonia? Oo. 20 taon akong hibang. At ikaw ang may kasalanan ng lahat. Ikaw ang punot dulo kung bakit ako nagkakaganito. Huwag mo akong sisisihin sa pagkamatay ni Dante. Kasalanan niya yun. Ano pa ba ang gusto mong gawin ko? Ginawa ko ng lahat. Binawi ko na yung bata. Binigay ko sa'yo. Ano pa ba? Hindi siya ang tunay kong anak. Ay, Sonia, hindi kita maintindihan. Napaka-imposible mo. Ano nangyari dyan? Napalaban ho kay Dario. Dante, wala ka naman muna to. Kanina pa kayo laro ng laro dyan eh. Alam mo naman sabik na sabik ako kay Dario eh. Dahil bihira ko lang siyang makita. Sige na, ilapag mo muna si Carlo sa kuna. Ikaw talaga, oh. Anak, dito ka muna sa kuna, ha? Mamamalansya pa ako, eh. Kapit ka, ha? Makakabahulog. Ya! Ya! Kapit ka mabuti! Anita! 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 Hindi ka na naman nakatulog. Yun na naman ba iniisip mo?
paghihiganti sa demonyo, tandaan mo yan. Yan ang parating pinapangaral ko sa'yo. Ang taong mapaghihiganti, hindi na pupunta sa mabuti, kundi sa masama. Bata ka pa, Dario. Mahaba pa ang lalakbayin mo. Malayo pa ang mararating mo. Ang galit sa dibdib mo. Lolo Teban, 5 taong gulang pa lamang ako. Ay inukit ko na dito sa dibdib ko at sa isipan ko na hindi ako matatahimik. Hanggat hindi ko natatagpo ng mga taong may pananagutan sa hirap na dinanas ko, papatayin ko rin sila. Dario, 20 taon na nakaraan. Kahit 50 taon pa ang lumipas, Lolo Teban, hindi maghihilom ang sugat na iniwan nila sa akin. Hanggat hindi ko na ipaghihiganti ang sinapit na kamatayan ni Itay at ng kanyang asawa at ang pagdukot nila sa kapatid ko. Ang kapatid mo na lang hanapin mo. Yun ang pagtunan mo ng pansin. Alisin mo na sa isipan mo ang paghihiganti. Dario, nakikiusap ako. Mami? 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 Mami, tingnan nyo. Ako ang nag-champion. Tinalo ko silang lahat. Ito. Congratulations. Alis na ako. Baka malay pa ako sa appointment ko. Hindi ng mami mo. Eh kung ako nga, hindi ko maintindihan eh. Mabuti pa,
lumabas na lang tayo. Saan tayo pupunta, Lo? Saan pa? Di kakain sa labas. Champion yata ang apo ko. Kailangan mag-celebrate tayo. Ibo-blowout kita. Tara. Okay? Sigarilyo. Magkano to? 20. Tata Teban? Tata Teban? Tata Teban! Tata Teban! Tata Teban! Kaya ka pala naman gwapo eh. Oh, pogi ng tatay mo. Siyempre. Eh, sino naman tong isang to? Ito ba yung sinasabi mo, kapatid mo? Oo. Ang totoo nun, kapatid ko lamang siya sama. Iba nanay ko, iba nanay niya. Ang kwento sa akin ni Lolo Teban, itinago ako ng aking ama sa pamilya ng aking ina. Pagkatapos ng isang taon, nag-asawa ang ama ko. At yun ang naging ina ng kapatid ko. Nasaan ang nanay mo? Hindi ko alam. Ang sabi sa akin ng Lolo Teban, mula daw sa mayamang pamilya ang nanay ko. At yun ang naging dahilan kung bakit tutol ang pamilya ng nanay ko sa aking ama. Eh mayaman pala eh. Ba't ka nagtitiis ng hirap? Dapat nagpapasarap ka sa buhay. Ba't ka nagtitiis ng ganito? Eh, sira pala ulo mo eh. Hindi nga niya alam kung nasa ng nanay niya eh. Maiba nga pala ako, Dario. Tinanggap mo na ba yung alok sa'yo ni Don Manolo? Hindi pa. Ang bihira ka. Sunggapan mo na. Pagkakataon mo na yun eh. At saka isa pa, giginaw pa trabaho mo. Disente pa yung taong pagtatrabahuan mo. O, di ba? Siya nga naman, Dario. Doon baka umasenso ka. Dito, wala. Aninikas ka rito, hindi ka asenso. Papa, palagay ko eh, panahon na para magpahinga ka. Magpasarap ka na lang sa buhay. Hayaan mong ako na ang mga siwa at mamuno sa sindikato. Sa edad mong yan, hindi na dapat na ilagay mo pa ang buhay mo sa panganib. Sigurado ko pa sa mga sinasabi mo, Brando? Noon ko pa sana gustong sabihin sa'yo to. Kaya lang, nag-aantay ako ng magandang tiyempo. Mukhang wala ka sa tiyempo. Papa, nagmamalasakit lang ako. Tama ka, Brando. Sumasang-ayon ako sa mga sinasabi mo. Napanahon na para magpahinga ako. At ipasa ang posisyon ko sa iba. Salamat naman at naintindihan mo ako, Papa. Pero hindi sa isang taong bulagsa, makitid ang utak at irresponsable, kundi sa taong matalino, may disiplina, at alam ang ginagawa. Hindi ikaw yun. Kompleto ba mga epektos na dala mo, Mr. Lim? Dala mo ba ang tamang halaga na katapat ng mga epektos? Sure, Mr. Lim. Can I see the item? Where's the money? Business with you, Mr. Lim. Same here, Mr. Lorenzo.
O, Dario? Si Don Manolo? Nasa loob. Sabi mo si Dario, pinapupunta niya ako rito. Diyan ka muna, ha? Don Manolo, andyan po si Dario sa baba, yung batang Pierre. Sige, patuloyin mo. Sige po. Basta ka na. Sumunod ka sa akin. Anong ginagawa mo dito? Brando! Huwag mong pakialaman ang bisita ko! Dario, tuloy ka. Diyan ka lang ha, hintayin mo, bababa na yun. O, sige. Dario. Don Manolo. Halika, pakikilala kita sa mga tauhan ko. Mga bata, pinakikilala ko sa inyo si Dario, ang nagligtas sa akin. Kaya mula ngayon, isa na siya sa mga tauhan ko. Dario, halika. May ibibigay ako sa iyo. Sarap. Champion! Naku. Umpisa na natin. Umpisa na natin. Eto, akin! Ari ko! Bakit ba? Sabay-sabay tayo mamaya. Relax ka lang. Gutom na ako eh. Hindi ko matiis. Ah, Dario. Saan ba galing mga ito? Ang dami ng mga to. Siguro marami kang pera. Magsabi ka ng totoo. Saan ba talaga galing yung mga yan? Alam mo kasi, inabutan ako ng pera ni Don Manolo kanina bago ako umuwi. Kaya yan, bumili ako ng maraming pagkain. Pati mga kapitbahay natin, idinamay ko na rin. Dario, pinatato ang brama ko. Bakit ba? Kasihan nyo na lang yan ang misis mo. Para hindi na kayo mag-away. Naku, salamat. Alam mo, dalawang ba na ako hindi nakakatingin ng manok eh. Kasi ang misis ko, lagi ako inubusan ng pagkain. Sarap ito! Dario. Magandang gabi ho. Uy, Budong! Halika kayo! Pasok kayo! O, eto, para sa inyo. Maraming salamat. Para naman makakain ko ng masustansya pagkain. Talagang hulog ka na langit. Salamat. Sige. Salamat. Mga kapitbahay! Mga kapitbahay! Pumarito kayo! Si Dario lang bibigay ng pagkain. Ang dami! May isa-isa na eh. Paano tayo? Bakit pinamimigay? Ewan ko! Dinonate lahat. Dario, paano yan? Ano pang kakainin natin?
Inubos na nilang lahat. Kinaubos mo. Problema ba yun? Marami tayo niyan. O, yan ang pera. Bumili ka ng sardinas. Sardinas? Sardinas? Pwede po bang magtanong sa inyo? Opo. Madalas po bang dumaan dito yung bumili sa inyo ng sigarilyo nung nakarang araw? Sino ho? Ano po siya yung... May kaliitan po siya na matanda, tapos medyo kayumanggi po siya? Hindi taga rito yun. Mama, yung ano, yung address niya ho, alam niyo ho ba? Hindi po eh. Sigurado ho ba kayo na hindi niyo alam kung saan siya nakatira? Isang semester na lang. Graduate ka na. Ang totoo, Lolo, eh. Maraming kumpanya nagpadala ng sulat sa akin for employment. Anong for employment? No. Bakit ka magtatrabaho sa iba? At bakit ka magpapaalipin sa kung sinong Herodes dyan? Pagkatapos mo ng kolehiyo, ako ang bahala sa'yo. O, Dario. Magandang umaga, o. Doon Manolo. Kanina ka pa ba? Hindi naman ho. At siya nga pala, ang aking apo, si Carlo. Carlo, si Dario. Kamusta ka? Mabuti. Mahusay na bata yan. Siya nga pala, Lo. Dario, mauna na ako. Papasok pa kasi ako eh. Lo. O sige, mag-iingat ka. Opo. Siya nga pala, Dario. May lakad tayo. Matabang isda. Mr. Lim, dodobling ko ang presyo ng epektos mo sa dating halaga na binibigay mo sa mga kliyente mo. Kung magkakasundo tayo. Wala tayong hindi pagkakasunduan, Don Manolo. At ipinangangako ko, kapag dumating ang shipment kong galing Hong Kong, ay sa inyo ko babagsak. Thank you, Mr. Lim. Let's have a toast to celebrate our new partnership. Don't mention it. Waiter! Waiter! Boss, anong gusto niya? Ikaw nang bahala. Ito, sashimi. Oh, sige. Okay sa inyo? Oh, sige, tatlo. Yes, sir. Tatlong beer. Boss. Oh. Si Don Manolo. Kausap si Mr. Talagang hinahamon ako ng tupang na yan. Kaya mula ngayon, susubaybayan nyo na ang mga lakad nila. Eh, paano makikilalang pumatay sa father mo at sa stepmother mo? Yang sabi mo, nakamaskara silang lahat. Di ba? Malabo yun, Dario. At yung sinasabi mong kapatid mo, hindi mo na makikilala yun sa tagal. Kahit na magkasalubong pa kayo, hindi mo na makikilala yun. Totoo yun. Pero hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa. Alam mo, maraming twist ang istorya ng buhay mo. Ano man tawag ng sa Tagalog? Masalimuot. Tama, masalimuot. Alam mo, Carlo, ang swerte-swerte mo nga. Sa Amerika ka pa pala nag-aral noon. Tapos lahat ng gusto mo, may ibibigay sa'yo. Yun ang akala ng iba. Pero ang totoo ng Dario, hindi ako masaya. Boss, pinatatawag niyo rin kami. Nakanda na ba lahat ng epektos na i-deliver sa Davao? Siguraduhin niyo lang na bago mag-umaga, nasa pier na yon. Wala naman problema, boss. Nakaayos na lahat. Rego, si
Sino bang hinihintay natin? Kanina pa tayo dito, ah. Permis ka lang dyan, Dario. Ako mahala sa'yo. Good stuff. Nice work, mga bata. Talagang hindi ka nagkamali ng pagkuha kay Dario, Don Manolo. Magaling. Talagang napakagaling eh. Eh kung hindi dahil sa kanya, hindi namin makukontract na yan. Alam ba kung ano iniisip ko ngayon, Don Manolo? Si Lorenzo. Tsak na nagpuputo-puto ngayon ng buchi noon. Sa galit. Dahil pera na, naging bato pa. Pasensya siya. Eh puro lang pa yung mga bata niya eh. O ano, Dario? Anong masasabi mo? Bakit hindi nyo sinabi sa akin na illegal palang hanap buhay nyo? At front nyo lang pala ang pagiging broker. Ano bang problema mo? Sawang-sawa na ako sa kulungan. Ayoko na bumalik dun. Dario. Sino nagsabi sa'yo makukulong ka? Itanong mo kay Grego. Kahit sino sa mga tauhan ko, kung may nakulong na sa kanila. Hindi ko maintindihan yung prinsipyo mo. Dario, dalawa lang puhunan sa trabaho nito. Tibay ng dibdib at talas ng pakiramdam. Taglay mo pareho yan, Dario. Oo, taglay kong sinabi mo. Pero hindi ko kayang sikmurain ang ganitong klaseng trabaho. Buong akala ko, nang kunin kita sa trabaho ito, akala ko itatanawin mo utang na loob sa akin. Ito na sana ang pagkakataon mong kumita ng malaking salapi na hindi mo kinita mula nung nagtrabaho ka. Ngayon, kung gusto mong bumalik sa pier, bahala ka. Gusto ko lang itanong sa'yo, Dario. Sino bang malinis? Sino bang walang kasalanan? Lahat ng tao sa mundong ito ay may kasalanan. Kanya-kanyang diskarte lang tayo sa buhay. Ngayon, gusto mong tulungan ang kapwa mo. Ako ang kailangan mo. Ito ang tandaan mo, Dario. Walang taong nabuhay sa kahirapan na hindi natukso sa kasalanan. Ano na naman ang itadahilan ko sa mga kliyente natin sa Davao? Eh, boss. Nakialam naman yung taong sinasabi namin sa inyo eh. Yung ba nakialam sa amin sa Pierre? Palagay ko, tao siya ni Don Manolo. Hanapin nyo ang taong sinasabi mo! Ayoko maging sagapan sila katulad ni Don Manolo! Ha? Oo, boss. Bakit tinanggap mo pa uli? Sindikato pala yun. Andun eh. Wala na akong magagawa.
sekretaryo, hanggat maaga, magdesisyon ka na. Kapag nakapasok ka dyan, mahihirapan ka nang makalabas pa. Paano na yung mga pangarap natin kung tuluyan ka namang mawawala sa akin? At sino namang may sabing mawawala ako sa'yo? Sa uri ng trabaho mo, kalahati ng katawan mo, nakabao na sa hukay. Sige, maluluto na ito. Mag-almusal na tayo. Si Boss Lorenzo. Nasa taas. Diyan muna kayo, ha? Boss, nakakuha na ako ng impormasyon tungkol sa taong yun. Tuwing hapon, sinusundo niya ang kanyang girlfriend doon sa eskwelahan. Magaling. O ngayon, tapusin niyo na ang tarantadong yun. Oh, Dario! Dario, anong ginagawa mo rito? Hinihintay ko yung girlfriend ko. Naks talaga. Siya nga pala, classmate ko si Joy. Joy, si Dario. Hi. Kanina ka pa ba dito? Mga 30 minutos pa lang. Bakit di mo kasama si Lolo? Wala kasi akong pasok yun eh. Mm. Tsaka sabi niya, hindi raw muna siya lalabas ngayon, hanggang bukas. Sorry ah, kanina ka pa. Medyo. Siya ba? Tsaka pala, Glenda, si Carlo. Hi. Siya yung sinasabi kong apo ng aking amo. Mm-hmm. Eto naman si Joy. Hello. Hello. Teka, total vacant naman namin ngayon. Bakit hindi tayo kumain? Mag-pizza parlor tayo. Eh, yun kung hindi nakadistorb sa inyong dalawa. Wala naman kaming lakad ganyan eh. Yeah. At saka, ihatid ko lang siya sa bahay nila. Yun naman pala, ito pala. Let's go. Okay. Okay.
Dito na kami sa likod. Ah, sige. Sige. Daba! Dario! Si Glenda may tama! Glenda! Dali natin siya sa ospital. Ano ba nangyari, Dario? Hindi ko malaman, Lolo Teban. Basta, may bigla na lang may mga lalaking armadong dumating. At pinaputukan kami. Nakilala mo ba sila kung sino? Hindi nga ho eh. Sabi ko na nga ba, tama yung hinala ko. Yung perang dinadala mo sa bahay at yung baril na nakita ko. Ngayon, ipaliwanag mo sa akin kung anong uri ng trabaho ang pinasukan mo. Pati si Glenda na damay. Baka nakakalimutan mo yung hirap ng pinagdaanan mong buhay. Masaya naman tayo ngayon kahit naghihirap tayo eh. Kahit wala tayong pera. Oo nga, Dario. Huwag mo lang isipin bumalik pa sa dati mong buhay. Naalala pa ba? Nung siga ako. Tigasin, mayabang at responsable. Sino ba nagpabago sa akin? Ikaw yun, Dario. Nakita mo na. Hanggang ngayon, hindi pa nila nakalimutan ang kabutihang ginawa mo. Kaya nakikiusap ako. Hanggat maaga, iwasan mo. Baka hindi lang yan ang mangyari sa'yo. Walang tao sa taas. Tayo na. Siya na isahan tayo! Babalik yung mga yun. Sige. Magsiuwi na kayo. Tsaka pala. Salamat ha. Sa ikaw, Dario. Maasahan ko eh. Sana na. Sige, Dario ha. Mawa ka sa akin. Meron naman tayong pinagsamahan nung araw, di ba?
Noon yun, paano ko maaawa sa'yo? Ilang beses mong pinagtangkaan ang buhay ko. Malas mo lang, hindi mo ako nadali. Ipinatatawag niyo raw po ako? Dario, pangsamantala, ikaw muna aalalay sa Senyorita Sonia mo. Ma'am, sino ba talaga hinahanap nyo? Eh, maghapon na tayo dito. Wala ka nang pakialam doon. Umuwi na tayo. Malapit ka na pala matapos ang pag-aaral mo. Sana tumigil ka na dyan sa pagsasayaw. Yun naman ang pangako ko sa'yo, di ba? Na makatapos lang ako ng pag-aaral, itigil na ako sa club. Oo! Oh! Ako naman. Makaipon lang ako. Ipapakasal na tayo. Sana, mag-ingat ka sa mga ginagawa mo. Dahil ayoko pang mag-iudang hindi pa kasal. Hindi mangyayari yun. Dario! Glenda! Halika na, ligo na kayo! Sarap ng tubig, oh! Halika na! Halika na, ligo na tayo. Saludo ko sa iyo sa larangan ng martial art. Pero sa panahon ngayon, kailangan marunong ka rin humawak ng baril. Oo, dalawang kamay. Hindi ka pa sanay eh. Ayan, itapat mo lang sa target. Tiyak tatama ka. Kailangan masanay siya ng gusto. Dahil balang araw, siya ang papalit sa akin. At siya mamamahalan ng lahat ng aking negosyo. Bakit siya doon, Manolo? Di ba dapat si Brando? Dahil anak mo siya? Sana. Pero ang katulad ni Brando, na irresponsable at walang ginawa kundi bigyan ako ng kahihiyan at problema, ay wala siyang karapatan humawak ng aking mga negosyo. Papa,
Totoo ba ang sinabi sa akin ni Grego na si Carlo ang napipisil mo para pumalit sa'yo? Oo, totoo yun. Bakit siya, Papa? Bakit hindi ako? Eh, ako ang anak mo. Bakit? May dahilan ba? Para magtaka ka kung bakit hindi ikaw napili kung papalit sa akin? Bakit hindi mo tanungin ang sarili mo? Okay lang, Papa. Kung ayaw niyo talaga sa akin. Pero hindi ako makakapayan na si Carlo ang papalit sa inyo. Bakit? May magagawa ka ba? Ha? Tsak na magagalit sa akin si Don Manolo. Oras na malaman niyang ipinagtapat ko siyo ang lahat ng ito. Na si Sonia ay kapatid mo lamang sa ama. At ikaw, Brando. Anak ka ni Don Manolo sa isang hostess. Hindi totoo sinasabi mo! Totoong lahat ang sinasabi ko, Brando. Buhat ng mamatay ang iyong ina sa panganganak sa'yo. Ay pinagpilit lang ka ng mga kamag-anak ng iyong ina kay Don Manolo. Nung una nga eh, tinanggi ang kanya. Pero wala silang nagawa. Buhat ang maiwang ka sa bahay na ito. Sinasabi kong lahat ang katotohanan, Brando. Hindi para sirain ang iyong loob. O wasakin ang magandang pagsasama niyong mag-ama. Gusto ko lang malaman kung saan ka dapat tumayo. Ikaw naman kasi, Brando eh. Lahat ng ayaw ng papa mo, ginagawa mo. Sayang ka. Kung si Carlo din lamang ang magiging boss ko, kakalas na ako. Ako rin. Hindi ko matatanggap na magtrabaho sa kanya. Eh, para may gatas pa sa labi yun eh. Kahit sino naman sa atin, hindi komporme sa naging desisyon ni Don Manolo. Talaga hindi dapat yun. Kaya kung ako siya, Brando, huwag na huwag kang papayag. Ikaw ang kaisa-isang anak ni Don Manolo. Ikaw ang dapat na maging heredero. Ikaw ang dapat na lumagay sa katayuan ngayon. Kaya kung ako siya, iisip ako ng magandang paraan para mawala ang Carlo na yan. Mami, nilakad pa ba kayo ni Dario? Bakit? Papasama sana ako sa kanya eh. Bahala kayo sa buhay niyo. Dario, okay lang ba sa'yo? Oh, okay lang yun. Pasensya ka na sa mami ko ha. Ayos lang yun, huwag maintindihan yun. O paano? Tara. Tara. Okay, dyan. Palabas na sila. Pareglado, boss. Alam nyo na kung anong gagawin nyo.
pagpasok namin sa inyo. Bakit gusto niyo kayong patayin? Sige ko tutayin yung pari, papatay kami! Tiyo! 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 Si Brando! Carlo, tama na! Halim ka! Tama na yan! Tama na! Ano ka ba? Bakit mo ginaganito ang kapatid ko? Napaka walang hiya mo. Wala kang utang na loob. Palibhasa, hindi ka namin kadugo. At gusto ko lang malaman mo, hindi kita anak. Hindi ko alam kung saan lupalop ka dinampot ng papa. Sampid ka na sa bahay na ito. Pero kung umasta ka, akala mo kung sino ka. Hindi totoo yan, mami. Hindi totoo yan. Totoo yun. Totoo yun. Hindi kita anak. Meron akong anak, pero hindi ikaw yun. At matagal ko na siyang hinahanap. Hindi kita anak! Naiintindihan mo ba yun? Naiintindihan mo ba yun, Carlo? Lumayas ka! Lumayas ka! Lumayas ka! Layas! Carlo! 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 Sinvergüenza! Hijo de puta! Wala naman akong kasalanan, Papa eh. Tingnan nyo nga ginawa sa akin, no? Hindi ko nga malaman kung bakit ako pinagbubuntunan ng galit niya eh. Kilala ko si Carlo Brando. Hindi niya gagawin yun sa'yo kung wala kang ginawang katarantad mo sa kanya. At hindi ako magtataka kung bakit ganyan ang pagkatao mo. Dahil lumabas ka lamang sa isang babaeng bayaran. At ngayon ako nagsisisi kung bakit kinukumpa kita. Masakit kang magsalita, Papa. Masakit? Sa kapal ng pagmumukha mo, marunong ka pang masaktan. Nakakaramdam ka pa ba nun? Hayop ka, Brando. Magmula sa araw na ito, ayoko na makita ang pagmumukha mo dito sa pamamahin na ito. Lumayas ka! Layas! Naniniwala ka ba sa kanila, Dario? Na hindi daw nila ako tunay na anak. Carlo, lasing ka na. Ihatin na kita. Saan? Siyempre, sa bahay niyo. Sira ka pala eh. Hindi na ako babalik doon. Shit silang lahat! Mga sinungaling sila! Ba't ka na, mami ko? Magmula ng bata ako. Hindi na siya naging malapit sa akin. Gusto ko maglambing sa kanya. Hindi ko magawa. Bakit ganun? Habang lumalaki ako, tata bang may malaking pader na kara sa amin. Iniisip ko tuloy, hindi nila ako tunay na anak. Tara na, uwi na tayo. Tayo na. Wala! Saan ba tayo? Ay, bigat mo? Huh? Doon? Oo, saan? Hindi tayo dyan. Dito tayo. Doon? Pero na! Okay. Lolo Teban! Matayang pinos doon. Lolo Teban! Lolo Teban! Oh, bakit? Pakibukas ang pintuan. Lolo Teban! Ano? Sino ba yan? Tsaka ko na ipapaliwanag sa inyo.
Mukhang malaki ang problema ng kasama mo. Lasing na lasing. Talagang malaking problema nito, Lo. Isipin mo na lang. Itinanggi siya ng kanyang ina at sinabi na hindi raw siya ang tunay na anak. Teka, naguguluhan ako sa iyo eh. Hindi kita maintindihan. Anong tinanggi? Kasi, Lo, nagkaroon ng mainitang pagtatalo sa bahay ng amo ko kanina. At natuklasan niya na hindi pala siya ang tunay na anak. Ampun lang. Eh, parang ganun, Lo, eh. Eh, sino ba ito? Siya si Carlo. Apo siya nung sinasabi kong pinagtatrabuhan ko na si Don Manolo Fuentes. Manolo Fuentes? Sino nanay nito? Sonia Fuentes. Sonia. Iha. Mabuti pa siguro eh. Magbakasyon ka na muna. Doon ka muna sa rest house natin sa Batangas. Makakapag-relax ka. At makakapag-isip ka ng mabuti. Bakit biglang-bigla naman yata yung desisyon mo, Papa? Eh, lalo ka lamang mahirapan kung pipirmi ka rito. Kaya bukas na bukas, ako mismo maghahatid sa'yo. May pagtatapat ako sa inyong dalawa, Dario. Alam kong matutuwa ka. Carlo, ang sasabihin ko'y ikabibigla mo. Sa loob ng 20 taon, natagpuan mo na ang tunay mong kapatid. Si Carlo, ang kapatid mong matagal mo nang hinahanap. Paano nyo natiyak, Lolo Teban? Bakit nyo naman nasabing magkapatid kami? Dario, ikaw ang tunay na anak ni Sonia Fuentes. At ang among pinaglilingkuran mo na si Don Manolo Fuentes ay ang tunay mong lolo. Dating tauhan ni Don Manolo ang iyong ama. Siya ang kanang kamay. Sa hindi inaasa ang pangyayari, nagkaibigan ng iyong ama at si Sonia. Ikaw nga naging bunga. Nagtago ang magkasintahan dahil sa takot sa lolo mo. Pero hindi sila nilubayan. Hayop ka, Dante! Isa kang oportunista! Nag-usap akong sumama kay Dante. Pabayaan mo na lang kami. Sonia! Umalis ka dyan! At baka pati ikaw madamay! Dante! Sonia! Tito! Ano ginagawa mo rito? Kanina pa nagpunta sa bahay natin si Don Manolo. Halika, doon tayo. Magkikita pa rin kami ng tarantadong Dante niya. Hanggat hindi nabawi Sonia kay Dante. Isang taong ka pa lang nun. Sa takot ni Dante na balikan siya ni Don Manolo at patayin. Itinago ka niya. Hindi dahil sa takot siya sa ginawa niya kay Sonia. Natatakot siya dahil marami siyang nalalaman na sikreto sa sindikato ni Don Manolo. Kung ganun ho, sino naman ang ina ko? 2 taon pa lamang noon si Dario na mag-asawa uli si Dante kay Anita. Iyon ang iyong ina, Carlo, na nadamay sa pagkamatay ng iyong ama. Sino ang nagpapatay sa aming ama? Sige na rin ang bata! Si Don Manolo? Pati ang tunay mong ina, Carlo.
nadamay sa pagiganti ng Manolo Puentes na yun. Imposible! Paniwalaan niyo ako, dahil alam ko lahat. Alam ko ang buong istorya ng mga magulang niyo. Saksi ako sa mga nangyari. Kaya kailangan saman niyo ako sa mansion. Ipaliliwanag ko kay Don Manolo at kay Sonia kung sino kayo. At kung ano mga pangyayari. Lolo, ang mama. Wala ho sila. Saan sila nagpunta? Kaalis lang ho. Sagutin mo ang tinatanong ko. Nasa resort ho sa Batangas. Domeng! Domeng! Magandang umaga ho, Don Manolo. Ipagluto nyo ng pagkain ng senyorita nyo. At yung mga ibang gamit niya, ilagay nyo na sa kwarto. Kasi ho... Ano pa tinatangatangan nyo dyan? Hindi nyo ba narinig ang usos ko? Alam. Welcome home, Papa. Kumusta ang biyahe nyo? Anong ginagawa mo rito, Brando? Yan din ang itatanong ko sa'yo, Papa. Naunahan mo lang ako. Wala kang karapatang manatili dito! Lumayas ka! Relax ka lang, Papa. Ang puso mo, ikaw din. Saka pinalayas mo ako, hindi ba? Saan mo ako gusto pumunta? Anak mo din ako. Kaya may karapatan ako sa pamamahay na to. Kung ano pag-aari mo, pag-aari ko din. Ano bang pinagsasabi mo? Sira ulo ka talaga, ano? Respeto mo naman ang Papa. Ano ibig sabihin nito? Simple lang, Papa. Gaya ng sinabi ko, na may karapatan ako sa lahat. Kaya ngayon, aangkinin ko na lahat ng kayamanan mo. Sorry, my dear father. Puntahan nyo! Ah!
Dario, mabuti tumating ka. Kundi eh, baka kung... Dario, babaw mo yung baril mo. Huwag ka magbiro. Kailan ba kita biniro, Don Manolo? At lalong di marunong magbiro ang baril na to. Malaki ang pananagutan mo sa akin. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Dapat pala ako pa magpasalamat sa pagkakaligtas ko sa iyo, Shapir. Yun lang pala ang daan para magkrusan landas natin. 20 taon doon, Manolo. 20 taon wala akong katahimikan. Pero ngayon, mailalabas ko na. Mailalabas ko na ang lahat ng galit na naipon dito sa dibdib ko. Anong ibig mo sabihin? Hindi kita maintindihan. Mahabang kwento, Don Manolo. Pero paikling ko na lang para madali mo maintindihan. Ako ang anak ni Dante Mendoza. Na pinatay mo. 20 taon nang nakakaraan. Patawarin ako ng Diyos. Dahil ito matagal ko na hinihintay na pagkakataon. Ang may paghiganti ko. Ang pagkamatay ng aking ama. Huwag, Dario! Pinatay ko man ang iyong ama ay dahil sa maraming dahilan. Una, matapos ko siyang pagkatiwala ay pinakialaman niya ang aking anak. Si Sonia. Pangalawa, gusto niyang ibunyagan lahat ng lihim ng sindikato, kayong paman. Ay pilit kitang hinanap, Dario, para arugayin ka at mabigyan ng magandang kinabukasan. Ngayon, kung ikaluluwag ng dibdib mo, namamatay ako sa mga kamay mo para magkaroon ng katuparan ng iyong paghihiganti. Sige, tapusin mo na ako. Sige, kalabitin mo. Para pare-pareho tayong mamatay dito. Hindi mo dapat itutok sa kanya, Carlo. Dapat sa kanya! Dahil siya ang pumatay sa ating ama at sa iyong ina! Parang awa nyo na. Itigil nyo na yan. Huwag na kayong magpatayan! Hindi, Dario. Ano man naging kasalanan sa akin ni Lolo, nabayaran niya na yun. Pinatawad ko na siya. Bitiwarin nyo yung mga baril! Tata Teban. Oo, Dario. 20 taon kang hindi nagkaroon ng katahimikan. Tama. Mula nang magkaisip kay yakap mo na ang kahirapan. Ngayon, Dario, kung mapatay mo si Don Manolo, matagpuan mo kaya ang katahimikang hinahanap mo? Huwag kang makikialam, Lolo Teban. Pareho lang tayo hindi nagkaroon ng katahimikan. Nakikiusap ako sa'yo. Patawarin mo na ang lolo mo.
ito na ang tamang simula para makabawi tayo muli. Makabawi sa panahong nawala sa atin. Magkikiusap ako sa iyo, anak. Ang tagal kitang hinanap. Magsimula na tayo muli. Tama si Mami, Kuya. Magsama-sama na tayo. Patawarin mo ako, Sonia. Carlo. At lalo na, ikaw, Dario. Kung ano man ang aking naging pagkukulang, eh, pinangangako kong pupunuan ko at magbabagong buhay na ako. Bigyan niyo sana ako ng pagkakataon na mabayaran ko ang lahat ng aking kasalanan. Ngayon na, tapos na ang pagsubok sa at pag naayos ko ng lahat ng gusot na ito, ay babawi naman ako sa inyo. Manging ibang bansa tayo para makalimutan natin ang lahat at magsisimula tayo ng panibagong buhay. Maraming salamat, Papa. Ayun na mga anak. Papa. Ayun na.